What's up mga guys? Kumusta na po tayo? Nandito na naman tayo para sa isang wiring diagram. Ang ginawa nating wiring diagram ay front wiper and washer wiring diagram. Okay. Ito po, kung makikita nyo malaki na to, ito ang combination switch. Ito naman ang fuse from ignition. 20 amperes fuse. Tapos ito ang tinatawag na washer motor. Ito naman ang wiper motor. Ito lang ang mga wire niya guys sa wiper motor. May 4 dyan. Pag pinihit mong ang combination switch mo, gusto mo na high, low, intermittent, ito lang yun po guys. Saka pa dadaloy dito. Pag switch mo na naman ulit ng isa, dadaloy din dito sa isa. O gusto mo yung high speed, dadaloy din dito. Tsaka yung wiper motor natin, may sariling ground po yan guys. Okay. Tapos nakakoneksyon yan dito. May isang supply yan dito papunta dito sa from battery ignition. Okay. From ignition to fuse 20 amperes. Magsusupply yan dito sa combination switch at saka sa wiper motor at saka dito rin sa washer motor. Okay. Ganun lang kasimple guys. Titigan nyo lang, tingnan nyo ng maayos. Ganun lang kasimple ang front wiper and washer wiring diagram pang Toyota Innova 2018 model. Maraming salamat po guys. Hanggang sunod na video.